So yan guys, meron tayong 2K subscriber giveaway. And may kita nyo yung mechanics sa ating Facebook page. And ililink ko na nga lang yung link sa ating description down below or dyan sa ating comment section. Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey Maolawin. And nag-upload ako ng video kung paano kumita online gamit lamang ang ating cellphone, PC, or laptop. So, ang unang gagawin natin guys, dahil matagal-tagal na din ako hindi nakapagpa-shoutout. So, punta muna tayo sa ating special shoutout. So, shoutout sa'yo, Early Pajardo. And shoutout din sa'yo, Brent Titan. And kung gusto nyo naman magpa-shoutout, mag-comment lang kayo dyan sa ating comment section. At syempre, shoutout sa lahat ng mga sumusuporta at nanonood sa akin dito sa aking channel. And yun nga, maraming salamat dito sa 1.96k subscribers. So, unti na lang guys, magtutukay na tayo. And today's video, panibagong application na naman ang aking isi-share sa inyo na pwede natin pagkakitaan online. So, bago nga natin umpisa ng ating topic, punta muna tayo sa ating giveaway. It's giveaway time! So, yun nga guys, copy lang natin yung URL natin dito sa ating last video. And yun nga, paste lang natin dito sa ating comment picker. And yung sagot nga dun guys, is suha. Ayan. And yun nga, get YouTube comments na natin to kung ilan yung nakasali. So, merong 19 na nakasali. So, start na natin to. So, ngayon guys, is mamigay tayo dito ng 10 pesos every video. So, congrats sa'yo, Hejin. Nanalo ka ng 10 pesos. Yejin ata yan. Yan. And then, pick tayo ng another winner. So, ayan. So, pag umabot tayo guys ng 2K, may bigay na ako ng 30 pesos. So, ayan, Yejin ulit. Pero, hindi na yan valid dahil nanalo na siya. So, pick tayo ng another winner. So, napakaswerte naman ang pangalan niya. So, congrats sa'yo, Faith. Nanalo ka rin ng 10 pesos. So, yun, isend ko na nga lang yung price nyo mamaya. So, yun nga guys, pag umabot tayo ng 2K, 30 pesos na yung aking pamimigay. So, yun nga, punta na tayo sa ating bugtong. So, ito na ang bugtong para sa video na ito. Maputing parang kanin siya, dahon ng saging idinamit sa kanya. So, kung alam mo ang sagot, i-comment mo na yan dyan sa ating comment section para magkaroon ka ng chance na manalo sa ating giveaway. So, punta na tayo sa ating main topic. So, yung application na ituturo ko sa inyo is itong si WINDOWPANE. And may kita nyo dito na 4.7 star nga siya, yung kanyang ratings and reviews. So, open na natin yung application na to. So, dito guys, open lang natin yung permission nitong camera, microphone, and then notification. So, open lang natin to. Ayan. And then notification. And then next lang natin to. And then dito nila kayo i-direct. So, dito guys sa WINDOWPANE, ang kitaan is ang pagla-live stream or pag-i-invite. So, ang gagawin lang natin dito is, click lang natin itong tao dito sa baba. And then dito guys, mag-sign up muna tayo. So, ilagay lang natin dito yung ating username, password, phone number, email, and then invitation code. So, nandiyan yung ating invitation code sa description down below or dito sa gilid nitong ating video. So, mag-sign up lang ako. So, ayun guys, nakapag-register na ako. And then, dito nila kayo i-direct. So, next na gagawin natin is click lang natin itong settings. Ito. Click natin to. And then, dito guys, pwede kayo dito mag-add ng image. So, pwedeng profile ninyo and then yung background ninyo. So, dito guys, lagay nyo lang dito inyong first name. Pwede nyo lagay dito inyong first name. So, lagay kayo sa akin. And then, pwede nyo rin dito ilagay yung inyong last name. Ayan. And then, dito guys, yung inyong bio comment. So, lagay nyo lang dito kung anong gusto nyong ilagay or yung description ng inyong profile. So, lagay ko lang dito, I make videos. Ganun. And then, baba nyo lang. So, dito pwede kayo maglagay ng organization, school, city, state, and then yung inyong country. So, dito naman guys, dito nyo may kita yung inyong hearts. Dito nyo may kita kung may marireceive kayong hearts. And then, yung sinent nyo na heart. And then, pwede rin kayo dito mag-purchase. May kita nyo dito ilan yung pinurchase nyo na heart. And then, pwede rin kayo mag-redeem and yung natitira nyong heart. So, may kita nyo, wala pa nga ako ditong
heart. So, yung heart na yun, guys, is ayun yung pwede nating ipampalit into real money. So, next naman, guys, is scroll tayo pababa. Dito, may kita nyo rin dito yung inyong invitation code. So, ito yung aking invitation code, guys, 80R9HKWN. So, pwede nyo yan i-share, guys, or yung inyong invitation code, pwede kayo mag-share. And makakuha kayo dyan ng 10 hearts. So, yun nga, scroll tayo pababa. And then, ang gagawin natin, guys, is verify lang muna natin yung ating mobile number. Click lang natin itong verify. So, ayun, guys, may kita nyo na verified na nga yung aking number. And next naman is, ilagay nyo lang dito yung inyong PayPal email. So, yun lang. And then, X na natin to. So, dito, guys, sa window pane, kapag gusto nyo mag-stream is, click nyo lang itong circle button na to. And pwede nga kayo dyan maglagay ng inyong description. So, punta naman tayo dito, guys. Itong nasa pangalawa. So, dito, guys, may kita nyo yung mga trending. Ayan. Ito yung mga trending post dito. And pwede kayo dyan magbigay ng heart. So, kapag nagbigay kayo dyan ng heart, guys, is mabawasan yung inyong heart. So, ganun siya. So, kung gusto nyo supportahan yung isang nag-post, nasa inyo yun, guys, kung gusto nyo magbigay ng heart sa kanila. Para madagdagan yung heart nila. So, yun nga, and dito naman, guys, search bar naman to pag may gusto kayong i-search na hashtag. And may kita nyo dito, guys, yung aking following is wala pa and yung followers wala din. So, dito naman sa may pang-apat, ito yung ating activity, may kita nyo dito. And yung history, wala pa nga. And dito yung ating profile. So, inulaan ko lang dito yung aking profile picture, guys. So, swipe natin to pa right. So, dito, guys, may kita nyo yung other option. Pwede rin kayo dito mag-click kung gusto nyo mag-live. Meron dito mga streams, following, trending, and then yung favorites ninyo. And then, and dito yung may kita rin lahat, guys. So, pwede rin kayo dito, guys, mag-block ng users. And may kita nyo rin dito yung inyong profile and settings. May kita nyo rin dito, guys, yung support kung may mga tanong kayo. And pwede rin kayo dito mag-log out. So, ganun lang naman siya kasimple. So, 2 ways lang naman yung kitaan dito, guys, is yung pag-invite or pagla-live stream nga. So, ganun naman siya kasimple and try nyo na yung application na ito habang bago pa. So, pakita ko lang sa inyo, guys, na may naka-withdraw dito sa WINDOWPANE na application ng 11.86 USD. So, hindi sa akin itong proof na ito, guys. And ito, guys, yung nagpapatunay na legit nga itong si WINDOWPANE. So, nasa inyo, guys, kung gusto nyo siyang subukan. And libre lang naman siya at wala namang mawala sa inyo. At dito ko na rin tatapusin ang video na ito. Maraming salamat sa panonood ninyo. Sana may natutunan kayo at nagustuhan nyo ang video na ito. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notif kayo sa susunod ko pang video. Peace! Maraming salamat sa panonood mo. Kung nakaabot ka dito hanggang sa dulo nitong ating video. We'll be right back.